Espiritu, ang grasya ng Ginitang Jesucristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pangakyago ng Banal na Espiritu, magkabi kay kaingan. Maya-payabak kay kaingan po. Pispiras na po ng piyesta ng Assumption. Piyesta na naman ng devotion. At doon pong ini, piyesta na pong San Maximiliano Maria Colby, metong pong pari at martyr. At makatabibit ang matampangganang kaniting kapag masusyan si Siyantala paring kasalanan dapat manataon at makalulong kinakapit. Ginoo, ikan kay gurot, agad na yung Padre Colby, ang nga puloy ang banwa, ang metong ang malikmata, ang man Abirhen Maria, Ginoo, Ginoo, ikan may halimbawa ng Padre Colby, king pamilaw na, king kayambi, para kaling aliwa, Kristo, Ginoo, ikan may niya kadalisayan at tetagan, kimbiyan ng Padre Colby, Ginoo, pakalulo. Ing Diyos, sa may paintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, dala na katangan sana, king biye, alangangga. Manalangin tamo. O Diyos, ing upaya at pakalulu, pigkalub mo kang San Maximiliano Maria Colby, ang kekang martir, ing tagumpe babo ning pamaylas at kasakitan. Pasiknangan mo kami keng magmasusi kanitingal doon ng kayang tagumpe at saupan mo kaming magwagi babo ning dewakan aliligalig kaya kami. Iti hadwan mi keng kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo ang mabibi at magari kambe mo at ng Banal Espiritu. Metong mo keng panga Diyos manggaman king alangangga. Pamamasang ibot, king libro ng Deuteronomio. I Moises nga na king balayan, may malen ning Israel, nano ingadwan ning ginung kekatang Diyos. Ya iti, ing mikatakot kayo at kagalangan kayo. Pamintuan lo ring utos na, luguran nyo at suywon, king mabilog yung puso at kaladwa. Pamintuan la ring sablang kautusan at tuntunan ng Ginoo. Asasabyan ko ngayon ningal doy ti kaya kayo, bang misaplala kayo. Bandine ning Ginoo ing malepara na banwo, ing yato, at ing sabla-sablang bage at syukaniti. Makanyan man, pigmalasakitan o ring pipumpunan nyo, uling kaluguran na la, at ila ring pinili na karing aliwang bansa, bang maging memalen na. Uli na niti, maging mapaminto kayo keyo, at masya sa buntok. Uli ning ginungke kayong Diyos, yaing Diyos da ring sablang Diyos, at ginude ring sablang ginu. Metong yang maragul amayupayang Diyos, makapangilabot yo, pare-parew ya lawe, kenuman, at eya tatanggap suhol. Papayiral na ing ustisyang mga intuliran, karing meulilang tato at may balong babayi. Kaluguran na lo ring taong dayuhan, at pagkalubananong pamangan at timalan. Inya sukat yulang lugaran, ding taong dayuhan, uling king misa na panahon, meging dayuan kayo naman, king labwad na ning Ehipto. Pitakutan niya at galangan ing ginungke kong Diyos. Suywan niya at maging tapat kayo. Bukod mo king lagyo na, karing ko gawang kapangakwan, puryan niya at pasalamatan, ya ing kong Diyos. Ikitsularing dakal ang makapagmulalang bage, depat na. 70 lamuring pipumpunan nyo, inyang mintala king Ehipto,
Dapot ngeni, uli na ning ginong kekong Diyos, meging kasindakal yulo, ring batwin king banwa. Amano ning ginu. Puryan me ing ginu o Jerusalem. Puryan me ing ginu o Jerusalem. Puryan me ing kekang Diyos sosyon. Yo ing patibe karing kekang pasbul at keyalang panwanan, ding kekang hanak. Yo ing bebek kapayapan karing kekang angganan, at king mayap diling trigo karina kapakabsyan. Potang mutos siya, agad iting matutupad ketiking yato. Pababal na ingamano na kang Jacob, ding tuntunan at kautusan na King Israel. Karing aliwang bansa iti nagewa, era ko ang kikilala, ring kayang kautusan. Ing Diyos sinaos nakatamu kapamila taning maya pabalita, ing balayan apigtagumpen na parakeyo ning ginutamong Esukristo. Ang Ginoo manatili kay kayo, At kaya ka timurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya kaya ka, o Ginoo. Kanitang mitipon langan ding alagad karin Galilea, sinabi ng Jesus karela, ing anak ning tao, malapit niyang manabu, king gamad ding taong makamate kaya. Dapat king kadungal do, subliyang me. May lungkot na ring alagad, inyang dindam dayti. Kanitang miras la Kapernaum di Jesus sa ding alagad na ding mangolektang bis para king templo, linapit la kang Pedro. Kitang da kaya, mamay diyang bis king templo yung kaya kong maestro. Agyang makanano, nga na may gibat Pedro. Karas na kilob ding bale, bayan ay kong migsalitang Pedro, kitnaneng Jesus. Nanang pamalak mo, Simon, kenula tatanggap bayad o bis ding ari ketiking yato. Karing memalen asasakupan da o karing dayuan. Karing dayuan nga nang may kibat Pedro. Nung makanyan nga nang Jesus, ding memalen asasakupan da sukat mamayad. Makanyan man balang alang asabi ring taong den, munta ka king dagat-dagatan at mamadwas ka. Kabuda sa kami ing mumunang diling akwa mong asan, pasdan me balungos, at kilub manakit kang metong akwaltang pilak, at sapat na yung pamayad king bisku, ampon king bismo, king templo. Kuanan me at bayaran mo ing kekatang bis. Ing mayap ng balita, ing kekatamong kaligtasan. Kapurihan kaya ka, o Kristo. Mayroon pong isang kasabihan, choose your own battle. Choose your own battle.
Ibig sabihin, huwag kang makipag-away sa lahat ng bagay. Mamimili ka lang. Kuminsan kasi ang liit na bagay, pinag-iinitan. Ang liit na bagay na pinag-aawayan. Meron na po siguro tayong mga narinig na balitaan na nakapatay ang isang driver kasi nag-away sila ng pasahero sa halagang 5 piso. Yung ganun po. Para sayang naman ang buhay. Sayang naman ang oras. Para ganun kaliit ang pag-awayan, pag-initan ng ulo. Kahit po sa bahay. Kung maliit na bagay, huwag ka nang masungit. Kasi sayang ang oras. Kung mga major, malalaking dapat pag-usapan. Siguro. At ano bang mga tuturing yung malalaking bagay? Ayun. Kayo lang mamili kung anong malalaking bagay. At dito po sa ating ebanghelyo, parang yun lang nakita ko sa Panginoon. Usapin dito ang pagbabayad ng buwis sa templo. Magbabayad ba siya? Nagbabayad ba siya o hindi? Pwede siya makipag-argue Sa akin nga ang templo Baka hindi pa siya maunawaan. Bakit ako magbabayad? Pero hindi na nakipag-argue dun sa usaping ganan. Nagbigay na lang ang Panginoon. May mga oras na talagang makikipag-argue siya. May mga pagkakataon na talagang meron siyang ipaglalaban up to the last detail. Halimbawa nga po yung ukol sa batas ng Sabat. Diba? Yung batas ng Sabat, ilang beses pinatatamaan ng mga nag-i-implement ng batas ng mga Hudyo. Kasi pag araw po ng Sabat, bawal ang magtrabaho. Maraming bawal sa kanila. Pero ito po yung inuulit-ulit din ng Panginoon na pinapaliwanag sa mga ka-argue niya, yung mga pariseo at eskriba. Ika nga, sabi niya kung ang Sabat ay nagawa sa tao, hindi yung tao para sa Sabat. Ibig sabihin, mas nakakalamang dapat ang tao sa batas na ito. Siyang pwedeng magpabago nito, pwede niyang ayusin ang anumang mga batas na hindi naaayon sa batas ng Sabat. Pwede niyang burahin. Kasi tao ang may gawa So, dapat ang batas na yun ay in the service of humankind. Hindi yung parang sunod-sunod ang tao at pinapahirapan ng tao. Anumang batas na nagpapahirap lang sa tao, parang hindi maganda. Dapat in the service of humankind. Kaya ito po sa atin, we have to just choose our own battle. Huwag lahat pagsungitan natin. Sayang ang buhay natin, sayang ang panahon. So sa isang banda po, magandang pag-usapan din dito yung tungkol sa buwis. Kasi dito hinalungkat ang pagbabayad ng buwis. At ang Panginoon dito nagbayad na rin ng buwis sa templo. Sa atin po tignan natin yung ganong pagbabayad. Lalo na yung buwis sa gobyerno, kaya mga manlidyos sa isang organisasyon, hindi parang pabigat, hindi parang pagbabayad, kundi pagtulong, pagsuporta. Tayo po lahat nagbabayad ng buwis sa ating gobyerno, dapat lang para suportahan natin ang lahat ng programa ng ating pamahalaan. Siyempre sa isang banda, papel ng ating gobyerno na ayusin ang paghawak sa ating mga pera. Hard-earned money, ika nga. Pero sa parte po natin, at tagabayad, marapat lang na dapat magbigay tayo ng tulong sa ating gobyerno. Dahil yan ang pinanggagawa ng daan, eskwelahan, ospital, pagtulong sa mga mahirap na ating mga kapatid.
Ganun din po sa simbahan. Sa simbahan, hindi ka pwedeng hindi magbigay. No? At yan hindi mga bayad. Yan ay pagtulong, pagsuporta sa simbahan. Dito nga po, mayroon silang temple tax. Ibig sabihin ng temple tax, iba pa yung tax sa gobyerno. Ito yung binibigay nila sa templo. So, sa panahon natin, sa simbahan, mayroon silang binibigay na buwis sa kanilang templo. Yung mga Hudyo. Dito nga, pati ang Panginoon nagbigay ng buwis sa templo. At marapat lang. Kung hindi kayo magtutulong, kayo magbibigay sa simbahan, paano natin i-maintain yan? Tignan nyo naman po, laki-laki lang. Simbahan, pag nasira lang yung mga electric pan na yan, magagastos ka. Pag nasira ito mga microphones, magkano yung mga microphones? Panlinis nga dyan Yung nga pong paglinis dito, ang mahal-mahal Yan, hindi na naaabot. Tignan nyo, hindi naman kumikintab yun sa inyo. Dito kumikintab. Kasi may gastos. Saan kukunin ng simbahan ng ganyan? Kundi sa kanyang mga miyembro. At siyempre po sa atin bilang Katoliko, wala tayong tulad ng ibang mga sekta na may 10% sa kanilang kita. Dito sa atin, iba yung sistema natin. Pag magpapamisa kaya, magbibigay ka ang amount. Pag may bibinyag ka, may bibigay ka. Ganun ang sistema natin. Pero pwede naman palitan yan Pwede namang 10% din ang tundan natin Pero magbibigay po ba kayo ng 10% sa inyong kinikita? Giandirit. Pag maghulog nga sa collection, pipiliin pa yung pinakamaliit, tapos magbibigay pa ng 10%. Pero anyway po, hindi na dapat pag-argue din yung gano'n. Ang ano nito sa inyo, hindi ito bayad. So, sana ito, nakita niya bilang suporta. Pagmamahal natin sa simbahan. Pagmamahal natin sa Panginoon. Kaya pag ganyan na nagbayad naman ako, ba't hindi binanggit ang aking pangalan sa misa? Hindi po bayad, no? Parang sakit-sakit sa aming mga pare pag gano'n na parang binabayaran niya yung misa. Libre naman ang misa. Kundi yan ang handog nyo, alay nyo para sa ating simbahan. Kahit naman di kayo magbigay, sasama kayo sa panalangin. Pwede kayo sama sa panalangin. Pero yan, yung alay ninyo, handog ninyo. Kasi ang papel ng simbahan is to pray for everybody. Kaya Catholic pero kung di nyo susuportahan dyan sa material, paano siya uunlad o paano siya mag-e-exist o kaya mananatili. No? Kasi kailangan din niya ng financial na tulong para sa iba't ibang mga pangangailangan ng parokya, ng simbahan. Kaya sana, be generous giver to the church at pati na sa ating gobyerno. Yung ibang bahala ng gobyerno kung magiging korap o sa atin, binibigay natin ang papel natin. Sa simbahan, ganun din po. Yung ibang usapan, kung how the finances is being handled, yung ibang usapin po yan. At ibang topic. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa pintay mga kailingan, tayong lahat na inaakay ng Panginoon tungo sa buhay na banal at mabuti. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ang panalangin ni. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin ni. Para king Santa Iglesia, maging modelo yasa, king makakristyanong pamanupad, king panyulong ning bansa, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin ni. Para king kayakatang gobyerno, makatatagyasanang makatuliran aparalan,
Anong no imbalang memalen, mamayad yang buwis agpangkingkeyang penakitan, kagiwan at kabilyan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para karing memirayat at mamirayat pa, king pamamayad da karing karampatan na buwis, at talus da sana impamirat nanda. Dala naman ding kapatad da, king kasopan a dapat miras karela, kapamilatan ding eme bayad a buwis, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para kaya katangan, maging lalo ta sanang mika kamalayan, king alanang patanat apangayatyo, kambeta mo ning Diyos, at makintambayan ta kayo, king pamitatag ng metong amas masampat ayatong atok nanganta mo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ngini aduan ta mo in sarilitang kapagnasan. Oy, paming at yubanwa, lelangan ming tao, anting metong mabibiyay king lipunan, ban asopan miyo, ing metong at metong. Sopan mo king makitambayan, king gobyerno, king panyulong, ning king bansa. Metong nga bansang maunlad, panatag at payapa. Tiyatan mi king lagyo ng Kristong ginumi. Amen. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, si Panglubos mayupaya. Tanggapan na sa aning dinuting daon karindamat mo, kay kapurit kaligayan ng kayan lagyo, kay kakataming kasaklala at kay mabilog ng Santa Iglesia. Oy, paming miglalang, panuwanan mo sana at papagbanalan, dining kay kaming ayin. Mananasanang iting daon, katmanaw ring puso mi, king lugod, amin niya tagumpe kang San Maximiliano, baboning sabla ng kasakitan. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuma natilya kay kayo, At kaya ang timuri, yat nayo rin puso yu. mayat na no king ginu, Pasalamatan tayong ginu, a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulit.
Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos king alanganga lubos mayupaya. King aldoyti para ngalan mila ring kekang santo, amita gulaling king biara kang Kristo alang-alang king kayarianing banwa. Emo nanong lugod, ing papakit mo kaya kami, kabangawsan meng pasibayang ketawan, king mumuna ng kalinisan, at agkatan mo keng takman keti king yato, karing kalam ning tutuking biye. Ulinita kami rin sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok ng ngaming babiye, kapurian keka. Banal, Banaling Ginoo, Diyos sa mayupaya, mitmuing banwa ting yato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang kinlagyunin Ginoo, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaying panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingaying king espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayo yami daong kusang lug, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapet, te pasalamat siya kaya ka. Piraso ne binyene karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga nat kananye. Itiyin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pepa salamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayit talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kayit para karing sablang tao, ban kaya tami patawaran na ring kasalanan. Tapos niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayan. Inyang inigaganakan mi pa, ing kamatay na pamanyubli na may biyening anak mo. Darami kaya kay ting tinapi ning biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakbabayang pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at tayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban may ganap ya kinugod, kambi ng Francisco, kaya kaming Papa, at Florentino, kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka muna naman, di kapatad ming pepainawan at maninayang subling miye, ading sablang may yang mo na biye, tanggapan mo sana, kay maligay mong arapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biyalang angga. Ban kaya ng Maria, imbirhen nindo ng Diyos, kambi ng San Jose, aking esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupat kimal mong kaburian, king kaya kabaning panawun, puriyandak at paligayan, kapamilatan ng Jesukristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayin tutu, kaguming banal espiritu, pupuriyandak at parangalan, manggaman king alamanga. Ngayon manalang tamit mong kapanaligan at lugod, tingi pa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katam. Pami at siyo kabanwa, isang banyay lagyo mo, datan kaya kaming kayarian mo, ipamintuan ng loob mo, Jesulip ante banwa, ikakanan mi king aldo, ibiyay mo kaya kami king aldo ngeli, ampon ipatawad mo kaya kami din sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karimi kasala kaya kami, mga mo kaya pa isawal king tukso, nunay ikabos mo kami king sablang maro. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panabon mi,
Ban king kasaupan ni kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at minigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kay kaming talapangabos. Uling kaya kain kayarian natin kayong bayan, natin ligaya, manggamang king alanangga. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoling kapayapan, nalakwang ko kay kayo, ing kapayapan ko, babiya ko kay kayo, e mo sa babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naninglawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, ika mabibi at magari manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng ginuman, tabi sana kapinanman kay kayo. At kaya kang timurin. Kakapatatangan po, masyatangin po po gayang kapayapan, kapayapan, kaya kaingan, kapayapan po, kapayapan. Kordero ng Diyos, sa Diyos, sa milalako, king kasalanan ng iyato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng iyato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng iyato, ibigay mo kaya kaming kapayapan. Ngayong malugod at maganakatang Ginoo ing kordero ng Diyos, sa minalako king kasalanan ng yato, noon tamang makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo ay matampang tanggap kaya ka, dapat sa kasmi nga mano mo, kumayap. na ako.
Manalangin tamo. Uy, paming malugod, ibira sana kaya kami reting misteryong tinggap mi, ing espiritual at yatagan, amiubog kang San Maximiliano, Maria Colby. Ban maging tapat kami, king kaya kang kasuywan, at managumpe king kasakitan. Iti adan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang ginuma natilya kaya kayo, At kaya kaan timurin. bendisyonan ako nga ng Diyos sa may paintuto, ing iba, amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. mayari ng kaya katang kapag masusyan, niya umeta ng ini, luguran tayong Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Lakal po salamat, maya po oras, kaya kaingan po.